Hindi naman siya ducks. Bilis. Isa lang bibig. Last na yun. Bitawan mo siya. Yoy. Lupi dito. Sana po. Hindi naman sakit yan. Hindi na masakit. Baka mo nga yung chat, yung pa ng isang babae. Yung sa harap, sa likod. Ah. Alright, ganda ulit. Okay na. Lock na. Ano yun, panggabi po kayo? Ha? Panggabi kayo? Diretso. Dami palang tao kahit gabi na na. Ayan, umpisa pa lang yan. Alas 5 mag-umpisa ang tao. Oh? Hanggang alas 8. Carlo! Yun, download guys. Galing naman ng aw-aw ko. Hindi makita yung mukha mo. Ay, bro. Silunsi, oh. Kiss mo na. Hindi makita yung mukha mo. Alright, I know. Patay mo na ito, video, picture mo sila.